So guys, nandito na tayo sa bayan ng Cainta. Nandito tayo sa festival nilang tawagan na Sumbing Tik. Hello po! Sumbing Tik. So, ayan, naggagawa pa lang sila, hindi pa tapos. Puro gumagawa pa lang yung mga tao rito. Welcome to my vlog! Balik na lang tayo bayang hapon pagkatapos na. Okay guys, nakabalik na tayo rito sa Barangay Santo Niño. May festival ng Sumbing Tik. So ayan, medyo 98% tapos na yung mga gawain nila. So tara, sorbehin natin. Ano balita? Ito pare. Ang bago. Yan kadyo. Lumalabas na kami. Hindi namin kaya alamig eh. Hindi kami pupunta. Yung mga bata. Mag-jeep na lang. Apa tayo? Jeep na tayo din. Sabay-sabay mo eh. Dikit-dikit eh. Bro, saan ang... Lalo pa yan. Ayaw mo ba ba? Ayaw mo ba? Wala pa yung isa. Sunuhin mo na eh. Gusto yung mamaya. Okay. Okay guys, dito tayo sa kalagitnaan ng Santo Niño. So, ito, kung ako'y papili, isa to sa pasok sa semifinal. Dito makikita yung artistry na naman, no? Yung hindi trabahong tamad. Pinag-igihan talaga pagkagagawa. Guys, oh, bamboo, may varnish. Ayan oh, mukhang balkonahin ni Aguinaldo, di ba? Sinaunang bahay
Mga bahay ng mga Kastila. So yan o, bamboo style. Oh, yun. Okay, one. Ayaw, okay naman kayo. So guys, malapit na tayong matapos. Dulo na, dulo sa banda rito, banda roon. Okay, so guys, hinahaba-haba ng kalsadang ito. Dito ko napatunayan, nakita yung totoong suman ito. Dito talagang paggawa, ano, yan o. Kaya siguro tinawag na sumbing tik suman, bibingka, latik. Ayun, ayun o. Ayan, suman o. Okay, o. Ayun. Yan guys, dito sa bayan ng Cainta ang sumbing tik, suman, latik at bibingka. Okay guys, dito yung pagtatapos ng gawa natin, vlog. Happy Fiesta, Cainta, Rizal. Sumbing tik 2023. So ayan guys, ito nakita ko itong native products. Walang suman kasi ewan ko kung yan So guys, meron pala sa katabi yung mga magandang pogi ng Cainta. So ayan, shoutout natin. Shoutout sa kanila.